loves! Welcome back again to my YouTube channel. In today's video is all about Babymoon. So, magbe-Babymoon kami ni Habibi. And to those people na hindi alam what Babymoon is, i-share ko yun sa inyo a little bit. And i-share ko din sa inyo kung ano ba mga benefits ng Babymoon. And magbibigay din ako ng tips and ideas kung paano mag-prepare ng Babymoon. So, let's start! Buddy, are you here? 20:01. So, nandito na kami ngayon sa Boho Mplace. So, ganito ang kanyang itsura. Ito kami mag-stay. Ayan. Kung mahilig kayo sa mga boho style, ayan, pang Instagrammable, perfect na perfect kayo pumunta dito. So, kompleto dito. Papakita ko sa inyo. Wait lang. So, meron ditong dining table. Ayan, pang coffee. Yung kalat ko. Ito yung upuan, as you can see. And may wifi din dito. Siyempre, may AC. Siyempre, yung tumbler ko nakiki-epal. And of course, ito yung pinakamaganda. Yung kanilang mirror. It's so nice. Ayan. And then, may pa-welcome. Hello! Thank you so much. Chicken na lang kitchen. Kompleto. Kung gusto nyo magluto. Ayan. May mga seasonings na. Nag-uurong kayo. And then, may pa-coffee pa. Sugar. Chocolates na kinainan namin. And then ref. Kung may kayo sa only rice, ayan, magluto kayo. May rice cooker. Di ka ba? Wala na pala to. Charing lang. Ayan, so ganyan siya. Kompleto na talaga. Madali nyo na talaga sarili nyo and then budget nyo. Meron din yung fire extinguisher if ever na magkasunog man. May hanger, may mga books pa. Yan, may mga candle pa sa taas. Ito talaga yung bed ko yung mirror. Mirror on the wall. It's so cute. Hello, 19 weeks preggy. Yan. And then, itong living room, may TV. Ayan. So cute. May towel. Actually, dalawa tong towel. And then, 2 sleepers. Nagamit ko na. And nasa CR na isa. And, look naman yung carpet nila. Iba pang boho talaga. Ito yung bed. Medyo nagulo na kasi nagulo ko. Ayan. May aircon. Tapos may saksakan dito. Pwede kayo mag-charge. So, ito yung charger kong cute na galing sa Shopee. Ayan. Lambot. Sobra. Ayan siya. And ito naman yung CR. Ayan. Diba? Pamboho talaga. And kompleto na talaga yung mga gamit dito. May shampoo, conditioner, sabon. Kung gusto nyo, maglaba pa kayo kasi mayroon dito washing machine. Ayan, toothbrush, halos. Ayan, may mga hand soap. Kompleto na talaga dito. Ito yung towel kanina. Diba, isa lang nandun. So, dalawa. So, ginamit na namin isa. Ayan. Anyway, gagawa pala ako ng separate video, separate vlog para dito sa Boho Mplace para mas makita nyo yung kabuuan. So, ilalagay ko yung link sa aking description box para makita nyo and yung buong information. So, ang Babymoon nag-start to noong 1990s and combination to ng baby and honeymoon. Kaya siya tinawag na Babymoon kasi ginagawa to during the second trimester of your pregnancy and para magkaroon pa kayo ng strong bond ng iyong partner bago ka manganak.
And ang benefits naman ng Babymoon is para makapag-relax at makabawi dahil marami tayong naramdaman na symptoms sa ating first trimester. And para makapag-relax tayo at mawala din ang stress natin. And of course, marami kasing challenges na pinagdadaanan ang buntis, physical and emotional. Kaya maganda to para makapag-relax. So, ang Babymoon naman, kahit saan naman kayo pumunta ay pwede. Like, pwede kayo mag-travel abroad, or mag-beach kayo, or lumabas lang kayo ng bahay, mag-picnic, yung mga outdoors activity pwede. O kaya naman yung mga wellness spa, para makapag-relax din, or staycation na katulad na ginawa namin ngayon. Ang pinaka-importante lang naman din kasi dito is ma-enjoy nyo together yung mga memories na makaka-capture nyo ngayong Babymoon. So, my beloved friends, and ating vlog for today. Thank you so much for watching. And of course, ilalagay ko yung link sa aking description box para makita nyo yung full video ng Boho Mplace. And ilalagay ko din yung information para kung gusto nyo magpabook is ready na. So, thank you so much again. Bye-bye!